hello po sa lahat at magandang araw po sa inyo. Ang kapayapaan po at ang pagpapala ng Panginoon ang sumaatin. Salamat po sa Panginoon sa isang mabuting pagkakataon upang makapag-share po ulit ako sa inyo. Ang gusto mo po bang mag-ipon pero hindi mo magawa dahil sa maraming kadahilanan? Una, dahil wala ka pong bank account. O kung meron man, kailangan mo po itong i-apply sa online banking. Kailangan mong mamasahe, lalabas ka ng bahay, natatakot kang lumabas dahil sa pandemic o sa COVID. Kailangan mong pumila at magintay sa mga bangko ng kanilang pagbukas sa kanilang office hours. At napakarami pong oras ang nasasayang. Huwag ka pong mag-alala dahil ituturo ko po sa iyo ang pinakamadaling paraan kung paano ka po makakapag-ipon na mabilis, anytime, anywhere, with a click of your fingers, gamit lamang po ang inyong cellphone. Kailangan po natin ng dalawang application. Ang una po ay ang Alipay application at ang GCash account. Dahil ako po ngayon ay nasa Hong Kong, gumagamit po ako ng mga application para po makapagpadala ng pera sa aking mga mahal sa buhay. Kung wala ka pa po ng Alipay at ng GCash account, download mo na po ito sa Play Store. Free naman po ito at i-verify nyo po ang inyong mga account. Magsasubmit po kayo ng ID. Kung hindi nyo po alam kung paano i-set up ang inyong mga account, ay tuturuan ko po kayo. Just comment down below po sa aking description box at i-contact nyo po ako sa aking messenger personally at tutulungan ko po kayo sa abot po ng aking makakaya. Ako nga po pala si Amor Quintos, isa po akong OFW dito sa Hong Kong. Kung bago ka po sa aking channel, please like, share, and subscribe na din po. At remember to hit the notification bell para ma-notify po kita sa tuwing mag-upload po ako ng aking mga bagong video kung luloobin po ng Panginoon. Nag-share po ako ng mga ideas kung paano po tayo makakaahon sa ating mga kahirapan. Dahil po ang technology makes our life easy and everything is online today. Kung may Alipay ka na po, pwede ka pong mag-top up sa mga 7-Eleven store, Circle K, or McDonald's. At marami pa pong outlet na partner po ang Alipay dito sa Hong Kong. After po nang maglagay ka na po ng pera sa iyong Alipay account, pwede ka na pong directly mag-remit sa iyong GCash account. Real-time po ang money transfer at walang charge po sa ngayon at mataas ang rate at very safe. Paano po nalaman na very safe po siya? Dahil 2 taon ko na pong ginagamit ang Alipay apps at hindi naman po ako nagkaroon ng problema sa pagpapadala ko, nagamit po ang Alipay apps. By the way, marami pong gamit ng Alipay application pero sa akin, ginagamit ko lang po siya as remittances. At kapag dumating na po ang pera sa iyong GCash account, pwede mo na pong i-manage kung saan mo po ilalagay ang iyong pera. Dahil savings po ang ating pinag-uusapan sa ngayon, tuturo ko po sa inyo kung paano po ang pagsisave gamit po ang inyong GCash account. Buksan nyo po ang inyong GCash account, makikita nyo po ang inyong balance doon, at pindutin nyo po ang GSave. May makikita po kayo na withdraw or deposit. Siyempre, deposit po ang ating pipindutin dahil magsisave nga po tayo. Maglagay po tayo ng amount at pindutin po natin ang next. Meron din po niyang optional na maglalagay po tayo ng Gmail account. I suggest po na lagyan po natin ng Gmail account kasi doon po papasok yung ating pinaka-resibo. Ayan, at papasok po ang inyong pera sa inyong GSave account. May savings ka na po. Madali lang po, di ba? Kung gusto mo naman pong ikaw ay mag-withdraw, pindutin mo lamang po yung withdraw. At meron pong dadating na code sa iyong number na nakaregister sa GCash, ipasok mo lamang po yon at makukuha mo na po ang any amount po na gusto mo pong withdrawin galing po sa iyong account. Meron po akong isang tip sa inyo. Pwede po kayong mag-bank transfer gamit po ang GCash. Sa halagang 15 pesos lang po. Imagine, kung Alipay to bank account po ang inyong gagamitin, magkakaroon po siya ng charge na 15 Hong Kong dollars. Kung maghuhulog naman po kayo dito sa iba't ibang remittance center sa Hong Kong, nag-charge po siya ng 20 to 25 Hong Kong dollars. Diba? Malaking bagay din po yon. Kung magta-transfer ka po muna sa Alipay to GCash, at GCash to your bank, meron lang po ikaw charge na 15 pesos. Kung
15 Hong Kong dollars po, i-multiply po mo po sa 6.1% na rate po ngayon, nasa 92 plus pahigit po ang iyong kaltas. At ganun din po sa ibang remittance center. Kaya mas mami-minimize mo po ang charge na matitipid mo para kapag gumamit ka po ng GCash. Kung nasa Pilipinas ka naman po, pwede ka pong mag-cash in gamit ang Click application ng 7-Eleven. Free lang din po ito, pero hanggang 8,800 pesos po per month. Ang excess po doon ay meron ka na pong babayarang charge. Hanggang dito na lamang po. Sana ay nakatulong po ako sa inyo at nakadagdag po ng kaalaman sa inyo. Ang aking kalitan ha. Until next time po, God willing. Bye-bye po.